Kung ginto ang turing ng mga kalalakihang mangingisda sa tubig dagat na nakapalibot sa Isla Pamarawan, ganon din ang karamihan ng mga babaeng naninirahan dito. Sa tubig na kasi umiikot ang buhay at hanap buhay ng mga kababaihan sa isla. Bahagi ng huli ng mga mangingisda ay laan para naman sa isa pang kabuhayan ng komunidad, ang pagdadaing. Inalagay na ho namin sa plastic. Binebenta namin kung sino gustong bumili. Dahil nga sa isinasagawang dredging o paghuhukay sa dagat para sa Bulacan Aerotropolis, nasisira na umano ang mga baklad o fish pen sa paligid ng Isla Pamarawan. Ito rin umano ang dahilan sa pagkaunti ng huli ng isda. Kung walang huli, wala ring maidadaing. Si Nanay Puring higit 2 dekada nang dumidepende sa pagtutuyo ng isda. Ang 1 kilo ng daing, 200. Pag po naka 5 kilo, 8 kilo ko, maray-ray na din po yun. Ngayon po, Ngayon po, 1 kilo lang po ang bawat village ko po na rin. Wala pang 1 kilo, kalahating kilo lang po. Ang masaklap pa ang dati-rating islang nagbebenta ng napakaraming lamang dagat. Dumarayo na ng ibang lugar upang makabili ng isda. Nagpapabili lang po kami pag po may bumiyahe sa Malabon. Bumibili po kami for banyera ng kapak, sinilyasi. Sari-sari po din ang inuwi noong po sa amin. Nagbibigay ng tuyo. saan po huli dito? Ito po? Ang isa pang magdadaing na si Janet labis na nababahala sa unti-unting pagkalugi ng kanilang hanap buhay. Dahil nga sa pagkaunti ng huling isda ang mga pinatutuyo niyang daing, sila na lamang umano ang kumukonsumo. Bali, pang ulam lang po. Minsan nilalako po. Panggastos ng mga bata, kulang pa. Bali, wala pong dating ang kita ngayon dahil walang mahuli. Sa kabila ng pagiging planchado ng kontrata at timetable sa konstruksyon ng Bulacan Airport, hindi pa rin tuluyang mawaglit kay Janet ang kakaunting pag-asa na baka maisalba pa nila ang estado ng dagat na kanilang ikinabubuhay. Sana po, itigil po ang pinagagawang Aerotropolis dahil nasisira ang aming pinagkukuhanan panghanap buhay. Nawawalan kami ng kita. Paano naman ang mga anak namin? Hindi na nakatungtong pa ng kolehiyo ang ilan sa mga kababaihan sa isla na kaedad nila Nanay Puring at Janet. Kaya sa paghina ng pagdadaing tila natutuyo na rin ang kanilang pangarap na mapagtapos ng pag-aaral ang kanilang mga anak. Batid umano kasi nila ang kasalukuyang sitwasyon na wala ng kasiguraduhan kung hanggang kailan sila mabibiyayaan ng dagat. Kasalukuyan namang gumugulong ang dialogo sa pagitan ng Office of the Mayor at ng mga concerned citizens sa kung anong tulong ang may papaabot ng lokal na pamahalaan sa mga apektadong residente. Sa pag-usad ng proyektong pagpapaganda umano ng sistema ng transportasyon sa Kalakhang, Maynila, patuloy na palaisipan para sa mga kagaya ni Nanay Puring at Janet kung hanggang kailan na lamang nila kakayaning mamuhay sa Isla Pamarawan. Rainiel Pawid, CLTV News.